Namasyal ako sa bahay ng kaibigan kong Ilonggo nung nakaraang linggo. At nananghalian kami ng sikat na putaheng niluto niyang manok, pero in Ilonggo style. Nako grabe, nagustuhan ko talaga. Ang sarap pala lagyan ng tanglad at kamatis ang putaheng ito. Yan na oh, medyo malapot yung sabaw gawa ng kamatis at papaya. Thank you talaga, Lay. Kaya ngayon, lutuin natin itong tinolang manok in Ilonggo style, pero sa version ko naman.